Boy, nagkatugkul-kuliglig na eh. Pagkalararawan. Dapay nga ta? Dapay. Grabe, dapay nga linlinangin ata, sinambot na dito daw. Sakto-sakto. Lumabaw gidi ko ararawan. Pertakam. Bahan na sinilas mo tan. Pertakam, gini oh. Sakto-sakto boy. Adum arad gini oh. Boy niya oh. Oh. Awan sa mo tararawan boy. Ay! Tutok boy. Hey. Boy. Tama dyan eh. Nagsiksing mag-alararawan na diyan. Tunay. Lo. Ako pa short na boy. Ako na yun yun. Kita di legs na. Nasa panty na. Awang boy. Diretso. Oh, labanan boy. Tapos dyan, nag-iisip sa amin kiris na. Mabalin na. Ay! Nagdulinan boy. Masilangan boy. Kikitan. Abay, sino ka babae boy? Lala. Ay! Nagsiksil boy. Hindi talaga babagay sa itsura ng motor mo yung gulong mo. Pag yan ay marumi, maputla at naninilaw. Pero mabuti na lang at mayroong ganitong product na kayang ibalik ang dating itsura ng gulong. Ito ang GR4 Tire Black, ang sikreto sa makintab at protektadong gulong. Madali lang gamitin ito. Mag-apply lang ng kaunting tire black sa sponge. Ipahay dito sa maduming gulong at pagkatapos niyan ay makikita mo na kagad ang resulta. Malilinisan na ang maduming gulong ng motor mo. Kita mo naman yung pagkakaiba. Kanina ang dumi at sobrang putla. Pero ngayon, mukhang bago na. Kaya kung gusto mong magmukhang bago yung gulong mo, ilalagay ko na yung link dyan para mabili mo na. Bye boy. Lala. Ay! Nagsiksil boy. Nagbait na pagbagi na boy na. Nagitan. Ay! Masika na ng boy, magitan. Ako sino ka babae boy? Amukatan, baka di dayo, nga sumamport nga nagbakasyon. Mamamanayin na pa yung tagad mamang atamay. Wow! Ay! Masilangan ng boy. Okay, awan maalat ang araramanin. Basta kasta makikita to. Apo ngayon eh. Hindi na panan. Pasipay yung dumam. Kumada. Ata, naman eh. Kasi di pa hindi na ba kulay blue? Nakita mo. Nakita mo yun eh. Wala, nagbakat. Ha? Natambok? Uy, tapi kasok dyan. Pak, natapangan tayo may kamaw. Ang balim mo ulit tao. Ngim ko pandari mati ni. Si Taglinang taso na tagpidot ararawan. Si Katig, drive. Gapo. Tala katungtong lang. Napinta sa atin ni boy. Sigurado ata. Artista kayo nata boy. Kita man din ang langanan mo na eh. Nakinis. Sa kayo, kita may pagpaginan yung perfect body ata na eh. Ta? Ikaw mo ta? Yung kitamji lang lana niyo. Perfect body with a pokpok style. At natin naman boy. Nalakata lang ang makatungtungatan tan. Siya bahala ko. Diskartsa ka ta. Para kanyang. Ikaw na natagarin pa mapansin na ta. Ba't ka natagarin Puro ilandris na Talaga na bagbagana. Nakinis may lagayan. At tayo dayo ngamin, magilaw na yung mga bigpigit. Kung itaubo naman. Nagmaya nga panalpa ka na. Pisti sa ba, hindi lang magtiyasawa mo. Ako, agita nga pisto ni boy ni.
Magic sarap ano. So, sama malala na. Boy, Madina mo ate. Siyempre tayo ata. Baka Manila girl ata. Oh, Manila girl. Tagalog nga rin data. Apo mo tubo na na yun. Yung muna yung pinakalasok na tubo na. Makapatil mo. Ay. Oh, Nagsiksi mo galan. Apo. may pekulay di buka na oh. Ano? Ano? Sayang, hindi nga na ipag-subo. Kulungan pa ko na kung na ipag-list. Kung mapusik ka. Nagkata. Ano pa yan? Nakita, piperlas ng si... Yeah, boy. Natahan ako boy, sa sikit ko. Kapatan, Andres. Basta, nag-enjoy ako pa lang ni. No. Tidak din inayan. Sa tamang mata talaga. Perminit yun ang kuham. Sige, sir. Okay. Hindi ka na rin. Ako makikita tuloy. Ay! Pakuwanim. Dapat lagi umutaling na dia. Nagseksi ni boy. Chamba maji boy. Taga nung ata boy. Tadamagan na boy. Sarungan ta. Han, kababain. Kita mo kamam mo.